Be, nyobram. Be, nyobram. Nyata. Pugpugot ka man yun eh. Naman bubram mo. Anong ti ano? Te. Manok. Manok? Hindi lang, so ako nga sa ok. Dabagak. Te ah. Dadamaga ka niya. May ka na. Dadamaga ko na ka. Wait lang be. Ni busy. Dadamaga ka niya. Hindi ka te abay ko. Wait lang. Nasam. May ka na. Kan? Oh. Dadamaga ka niya. Oh. Sabi kailangan pala ang bigyan mo. Kamusta? Numatay nak sino yung palit mo kami? Sabi pilit ka mo. Haan, kasi pangarigan matay nak tattao no bigat. O, sino yung sukat mo kanya? Sabi ko masuktan ka. Alam na, bagamon mo. Siyempre, ang kanto makaanakan. O, Sabi ko mamatay ka. Haan, kasi pangarigan lang mo at namatay nak sino yung sukat mo. Isukat ka. Lay, bagam nga may natakakulkulitin o. Nagado nga ano man. May Nagado nga ganun trabaho ka. eh. Inya ka tayo magpagama. Bagam nga may na. Sabi ko mamatay ka. Kas pangarigan lang, example lang o. Oo, api isukat ka. Ibaga mo na! Tatlong kakulkulitin na ibaga mo na! Sino yung sukat mo kanya kung namatay? Nagsardang ka naman. Wow, sabi Nagdupay na mo, kan bro. promise. Lai, baga may na na! Ni Jane. Jay, kahit mo talaga matayinak niya. Isukat mo ni Jane. Alaki bagbagan tatay nga ano ka. Gusto malakit kitang karanayin no kayo suna. Sa una naman. Isuda. Bibiro ka man. Kahit mo matayinak, ba't naman yung sukat mo isuna? Sa una naman. Ibaga, miso malangkit kita, misuna no ka. Pangkas talaga natin siya. Nagbibiro ka man kaapan. Sukat mo? Target locked. Be. Wait lang. Puwan na ka pala, Toy. Damag ka. Apay malaing naman natin. Ano na? Ginagawa? Damagag! Tika na. Wait lang Ang loloso na ka. May katuloy na. Lagyan mo na tayo na yan. Tika na ang card makita. Oh. Sinisip ka lang rin. Be, damagag man yun. Kasanunutak kinak, tapos makita nak di dalan, pidutan nak pa na ko. Nya? Kasanunutak kinak! Kaya. Kasanunutak kinak, o tapos ka makita nak di dalan, pidutan nak pa na ko. Apay ko mga bilutang ka. Kanya ron! Okay ka. Kanya ron! Kuman. Ibaga mo na. Ibaga mo na. Kasanunutak kinak, tapos makita nak di dalan, pidutan nak pa. Apay ko mga bilutang ka. Abay! Mami! Damag mo! Bilutang ka. Abay! Kinayat ka pa. Gusto mo mga pinatakki. Kinayat ka. Be, Oh. mom, hindi dumating katibag ko. Ay. Nakompleto ang mga problema ko. Nya? Wait lang, naglabot. Be. Diba ka? Mom niya. Be, Oh. nilula ka, kinabil na tatalo. Apay. Kinabil na ka. Nagsan mo sa mga kamay. Napal, talaga man. Matamang itong kapal. Doon, pagot na mo itong kapal.